Alright guys, so yun nga, natapos tayo with the child nodes pero meron pa tayong hindi na-cover which is the children of children. So ito yung link no, so make sure na dapat naka-link to. So this one is the continuation of the child nodes lesson na file, no? Kasi hindi ibig sabihin na child node na lesson na file. Yun lang yung na lesson. So ito pa lang yung child nodes. Tapos after that, merong how to get the children element nodes. Tapos ito na yung children of children. So paano ba nag-work yung children by children? So right now, we have a variable value, di ba? So ito siya. So initialize natin siya so that I can able to console yung output ng value. So right now, undefined siya. We're going to assign yung value with kung ano man yung gusto nating laman. Alright, so in this case, we're going to add a list. So, meron tayong list. So, sino yung list natin? So, technically, yung list natin, siya yung ginamit natin yung method na document.querySelector. Selector has one and only argument, which is dapat nasa loob ka ng string. Alright? So, ang sineselect niyan is a element, alright, or class or ID. This one is the newest parang way to get an element or to query an element. No, dati kasi merong get element by ID, get elements by tag name, get element by class name, yung mga tipong ganun. So yung ECMAScript 6, this is the newer version of getting an element from the DOM. Alright, so paano yun? So we have a document dot, lagay tayo ng dot, tinawag natin yung method na query selector. Alright, so meron siyang method. It's a indeed method, that's why meron siyang parentheses. Then, just putting a string kasi yun yung dapat para makuha mo. Alright, so just added this one, ul.collection. Alright, so in this case, kinuha natin yung ul na merong class of collection. Right, so ul tinawag natin, dot, meron siyang yung class, merong katumbas. Ang katumbas niyan sa CSS tsaka sa JavaScript, kung gusto mo silang ma-manipulate, ang tawag doon is dot, yung class. Kapag ID, number sign, or hashtag na tawag. Alright, so this one is collection. Yun yung kinuha natin. And guys, please watch those lesson. I'll just give you an idea kung paano nangyayari. Alright, so list. So, tawagin natin yung property. Alright, so as you can see, meron tinatawag na children. Alright? So ngayon, i-console natin. Ito, naka-console na siya automatic. Console.log value, which is siya yung pinakahuling value. Ito, tingnan natin kung anong result. Alright, so sabi niya dito, child nodes JS number 35. Ito yan. So ito yung huli niyang kinodes. So ang binigay niya sa atin is an HTML collection, which is, as you can see, binigay niya sa atin is yung LI niya. So collection item. Ayan, nakita niyo dun sa nag-hover siya, 'di ba? Collection item. And of course, meron siyang drop down. Ito siya. Alright? So parang yung mga another property pa and methods ng isang LI collection. So basically by by uh by accessing the list which is technically siya yung UL. Pag tinawag natin yung children niya, madaling salita, etong UL siya yon. Ma-access mo yung this one, LI na to, LI na to, LI na to, and LI na to. Alright? So yun yung ibig na sabihin. Alright, so what if kung gusto mo naman kunin lang yung pinakauna or yung pangalawa? Alright, so by adding a bracket notation, so ang tawag dyan is bracket notation. So para, kasi kung napansin nyo, HTML collection siya, tapos nakalagay siya sa isang bracket. Okay, so ibig sabihin, yung pinakauna, siya yung index of 0. So if you want to get that, yung pinakauna, just lagay mo siya sa bracket is yung 0. Yung pangalawa, day 1. Pangatlo, 2. Pangatlo is
3. Sir, para saan naman tong length of 4? Kala ko ba 0, 1, 2, 3? Yung kung gaano ka dami ba length, yung haba, 'di ba? Or yeah. Pero kapag binilang mo, mag-start siya with the index. Kapag sinabi index, mag-start siya with 0. Right? So let's say kunin natin yung pinakauna. So ngayon, kailangan mong lagyan siya ng bracket notation. So yun yung tawag para makuha mo. Then 0. So pag sinave natin yan, ang ibibigay sa atin is yung li na mayroong collection of hello world. 'Di ba? So samantalang siya yung li na mayroong class of hello world. Alright? Then if you want to get the yung pangalawa, edi siya yung index of 1. Ayan. Alright, so I hope that it makes sense. That's the purpose of uh, so ano ba yung nun? Ano ba yung parang, sir, bakit ba namin kailangan matutunan? Kasi nga, tulad ng sabi ko sa inyo, nandun tayo sa lesson for document object model. You can manipulate. So, for example, list. Then, tawagin ko yung children. Alright? So, basically, si list is siya yung UL. Yung children, siya yung nagre-represent dun sa children niya, which is puro LI. Alright? Then, ang gagawin natin using bracket notation, just get yung, let's say, yung pangalawa. Alright? Then, ano din gusto nyong gawin? So, lagyan natin siya ng property of text content is equal to hello world. Okay? So, from original na list item, gawin natin siyang hello na lang, not hello world. So, save natin. So, kaya mo siyang mabago using that document object model. Alright? So, I hope that it makes sense. Alright. So, meron din na tinatawag na tama ba? Children of children. Ito pala yun kanina, sorry. I missed out. Get children element. Yung, wait lang children of children. Alright, so I think mali yung pag nagaya ko lang pala to. So, sige. Baguhin natin. Okay, yung children of children, we can access with, meron tayong list. Balik tayo. List dot, we can access the children. So, alam niyo na yung children, diba? Yung kukunin niya yung pinaka-children niya. Okay? Nung list, which is yung mga li. So, gusto natin kunin, let's say, yung pangatlo. Okay? So, we can access another children, a property of children. Okay, then bracket notation, yung pinakauna. Alright, then we can access a ID. We can put an ID of, for example, is equal to test link. Alright, then let's continue adding a property, a variable value is equal to list dot children. Alright, so yung children natin, access natin yung pang-apat. Do we have pang-apat? Yeah, 0, 1, 2, 3, 4. Ayan, so pang-apat, then access natin yung children na pinakauna. Oops. Children. So, access natin yung pinakauna. So, it's here, 0. So, check nga natin kung ano mangyayari. So, kinonsole.log natin yung value. Check natin kung ano maging output. Ito siya. So, as you can see, ang sabi niya dito, ang binigay niya sa atin, siya yung A tag na merong class of, delete item secondary content. So, sir, paano nangyari yun? So, tapos, tingnan natin. Siya yung pinaka nasa dulo. Diba? Na A tag. Alright. So, sabi kasi natin dito, from here, yung list natin, ang kinuha natin is yung nandun sa dulo. Siya yung pinaka children. Okay? So, which is, alam naman natin, children, siya yung pinaka lahat to. Pero in-access natin siya by using bracket notation, yung pinaka
dulo kasi apat sila. So 3 nilagay natin dito. Tapos yung children niya na 0. Okay, so inequal natin sa test link. Check nga natin 'yan. So punta tayo dito sa element. So hindi pwedeng dito mo tignan kasi this one is hard coded. Okay. So tignan natin siya with this output. So check natin ha. Ito, sa may chord action. So, sabi niya dun sa command natin. So, children, yung pang dulo. So, technically ito. Tapos, ang sabi niya dun, access mo yung unang children nun. So, children of children. So, parang let's say, paano ba i-explain sa inyo? Let's say, punta ako sa inyo dito. Let's say, si April, di ba? Meron siyang parent. Di ba? Tapos, siya yung anak. Tapos, gusto mo ma-access yung apo. Kasi, sinample ko yung merong, di ba? Baby na. So, para at least it makes sense. Alright? So, si April, let's say. So, children of children ang tawag dun. So, let's say, pakita ko ulit sa inyo. So, yung list, siya yung parent. Alright? So, let's say, yung parent nila, in this case, dun sa program natin, ang pinaka-parent siya si UL. Si UL, meron siyang 4 na children. So, sino yung 4 na children niya? Yung mga, yung mga LIs niya. Dun sa case ng sa tao, let's say, si Mr. Tan Sanchez at saka si Mrs. Tan Sanchez has children. So, yung list na yon it will represent to Mr. Tan Sanchez and Mrs. Tan Sanchez. Siya yung parent. Okay. In-access natin yung dot children. So, ang lalabas si Ebor, si Tan, si April, si Abigail, and kung sino pa yung yung mga children niya doon. So ngayon, sila yung 4. However, merong yung 4 na anak, meron din mga anak. Okay, so ano yung nagre-represent dun sa anak? So let's say in this case, si Liz, meron siyang children na A-tag. Actually, sa A-tag nga, meron siyang child na meron siyang child na icon eh. So, basically, let's say si Ebor, okay, ito yung dad nila, tsaka yung mom nila, siya yung parent, siya yung collection. Nilagay lang natin siya sa variable list. Ayan, ito siya. Alright, pinasok lang natin siya so that we can easily access those. So, ngayon, tinatawag natin yung children natin, which is ito lahat. Alright, so let's say ito si Ebor, ito si Abby, at saka ito si April. Alright. Ngayon, gusto mo pang makuha yung children niya. So in this case, pang-4 daw na anak. So let's say, yung pang-4 na anak lang, let's say si April. Siya yung pinaka nasa dulo. Alright? So yung pang-4 na anak. So ngayon, ang gusto nating ma-access is yung anak ni April. So, sino yung so using bracket notation, kukunin natin yung pinakaunang anak ni April kasi mamaya hindi lang yung isa yung anak niya. So in this case, kung isa or siya yung pinakauna, kunin mo yung 0. So siya yung pinakauna kasi meron siyang index. So basically dito, let's say eto si April. So siya yung LI pero meron siyang children which is an element tag yan. So, yung children niya, ang pangalan in this case is A tag. So, yung children niya, yun yung child niya, alright? Yung anak niya. So, ngayon, ang sabi daw natin dito, we just put ito. So, ito yun. Nilagyan natin siya ng class of test link. Alright? So, kinodes natin dito is ID. Sabi natin, lagyan natin siya ng ID, inassign natin siya with a test link. This one is just a name, for example lang. Okay, para makita lang natin na, okay, nag-add pala, no?
Alright, so nakapag-add siya. So ngayon, we can access those class, no? Alright, or an ID pala, sorry. Alright, and then in this case naman, we just get the value of this dot children, tapos yung pang-apat, tapos yung pinakauna niyang anak. So in this case, ang lumabas dun sa console natin is this one. Alright, so basically, madaling salita, kung si April to, kinukuha natin yung anak ni April. Gusto natin makita kung sino yung anak ni April. Alright, so ang lumabas si A-tag. Alright, so I hope that it makes sense, guys. So it's a children of children na lesson. Sipin nyo, guys, na ganun kahaba yung explanation nun. No? Dun sa programming language. Kailangan ko explain mabuti sa inyo. Okay, so once na-record, so sana mapanood nyo. Okay, kasi para at least alam nyo. Kasi kapag nag-apply kayo sa developer or a front-end developer, ganito rin yung gagawin nyo. Alright, so how about the first child? Guys, nandyan pa kayo? Hello? Anyone? Ayan. Yes, sir. Oh, please, kindly nahirapan kasi ako mag-explain tapos wala akong nakikita man lang na naka-open sa inyo. Please, ina-explain ko na yun paulit-ulit din sa inyo. Okay? Na please, kapag dinadala ko dito, mayroon man lang magpakita ng, diba, mahirap ba mag-on ng camera? Diba? Ako naiya akong turn off yung camera ko eh. Diba? Parang hirap naman, nagsasalita tayo, hindi nyo ako nakikita. So kayo rin, ganun din ako. Okay? So please, para hindi ako mahirapan mag-explain kasi ang purpose na ito is para sa inyo. Okay? Sige. So value. Para naman mukha ako may kausap. So, first child. So, paano yung first child? So, we have list dot kunin natin yung first child. So, kapag first child nung list, check natin kung ano yung lalabas. Alright, so, it's the first child natin is text. So, tulad nung diniscuss ko nung last time, kapag first child, pati yung text node kinukuha. Okay, nakikita niya. Alright, so basically, nandoon yung sa lesson dito, child nodes. So, kindly watch those child nodes. So, ito yung continuation. So, iba rin yung value is equal to list dot first child element o first element child. Alright, so it's a property, save natin. Ang ibibigay naman sa atin is yung pinakauna. So, meron kayong options, no? If you wanted to get the children or first element child. Sabihin niya, sir, kailangan ko ba talagang maintindihan yan? Tsaka yung i-discuss mo yan. Yes, kasi kapag nag-jump tayo with building a project, sabihin nyo, kaya pala na lesson, no? Kasi hindi pwedeng maggawa lang tayo ng basta project tapos hindi nyo naiintindihan to. Naalala nyo yung nag-lesson tayo ng materialize, diba? Para saan yung color, para saan yung grid, para saan yung ginagawa natin. Alright, so malalobat ako. Para saan, diba? Tapos magugulat na lang kayo, lahat nung lesson natin, ginamit natin para makapagbuo ng project. So, ganun din dito. Kapag hindi nyo alam to, yung mga ganitong bagay, hindi nyo magagamit sa JavaScript. Okay? So, wait lang. Charge ko lang yung laptop ko. Alright? So, yeah. So, with that, so first child. So, after that, meron din tinatawag na, mali pa yung spell ko ng first child. Oops, ano nangyari? First child. So, kung merong first child, meron tinatawag na last child. Alright, so let's redeclare the value is equal to, i-assign natin si list dot, meron tinatawag na property of last child. So, tingnan natin kung ano lalabas. I think it's a text node din to eh. Yan, text node. So, tandaan nyo, kapag laging child, text node, yung pating spacing dito, kinukuha niya. So, in-explain ko yan dun sa kabilang lesson. Okay, so, next ko is value is equal to this dot last element child. So, kapag last element child, so, basta kapag meron kayo nakitang element, ang ibibigay niya sa'yo is yung mismong element mismo.
So, yung children niya mismo. So, yan. Tingnan niyo. Ito. Okay, so if you want to access yung pinakadulo, you can access those. Alright, so how about the count, count, so count child elements. Alright, so let's redeclare the value. I-assign natin siya with the list dot child element count. Alright. So, buti na lang may IntelliSense, diba? So, nakikita na kagad niya. So, kapag gusto mo naman daw bilangin kung ilan yung child element count niya from the word child element count. So, meron tayong ilan. Si UL, siya yung tinutukoy na list. And siya. So, kapag gusto mo makuha, merong binuo na si JavaScript na child element count. Nabibilangin niya yung 1, 2, 3, and 4. Okay? Yun. Right, so child element count. Kaya kung bakit apat yung binigay niya sa atin. Alright, so we're done with the child element count. So how about get parent node? Alright, so let's just add a comment. So get parent node. Alright, so let's redeclare the value. I-assign natin siya with list item. So we have a list item. So sino yung list item natin? Siya yung variable na ginamitan natin siya ng document. Sino yung document? Itong buong document na to. Tinawag natin yung property niya na query selector. Not a property but a method na merong argument sa loob. So, ang kinuha natin is si li na merong collection item. So, yung collection item is ang kinukuha natin dito is yung first child niya. Alright. So, sige, i-ano muna natin si ano. Tingnan natin kung sino yung list item na to na first child. Natin kung ano yung bibigay sa atin. So, yung first child, so from the word first child, ilagay natin dito, di ba? Li collection item sudo class. So, yung dot na yon ay yung colon na yon first child. So, technically, ang binigay niya sa atin is yung pinakaunang li na merong text node of hello world. Alright, so ang gawin natin is, let's go back. So, sa list item, kunin natin yung parent node. So, sino yung parent node? So, dot, tawagin mo yung parent node na property. So, guess what? Sino yung ilalabas niya? Sino yung pinaka-parent niya? Yun. So, madaling salita, siya si UL. So, madaling salita, dito sa element natin, ito yung tinutukoy na kanina, na list item. Okay? Tapos sabi niya, kunin mo yung parent node. Sino yung pinaka-parent node? Siya yung collection item. Siya yung pinaka-parent. Alright? So, I hope that naintindihan yung lesson na to. So, what if naman daw kung value, let's assign this one. So, list item dot parent element. So, I think parehas lang yung parent node and parent element. Ang ibibigay niya rin is yung UL din. Alright, so silang dalawa rin yan. So, pero I would recommend just use parent element kay parent node. Alright, so paano kung gusto nyo kunin yung parent element dot parent element? So, what if kung ang pinaka-parent, diba, ito yung tinutukoy natin. Alam na natin kung paano makuha to. So, gusto nyo pang makuha yung yung another parent niya. So, eto, si H5, hindi siya parent. Kasi, hindi siya yung, I mean, siblings lang sila, magka-level lang sila. Hindi nakapasok yung buong H5 na etong element. Okay? So, ang sumunod na parent nila is this one, card action. What if kung gusto mong ito ang kunin mo para meron kang gustong gawin? So, pwede mo siyang lagyan ng another dot parent element. So, kapag sinave natin, ang ibibigay niya na sa atin is si division na sa class of card action. Tulad ng sabi ko sa inyo. Okay, so I hope that it makes sense. Kasi, guys, ano yan importante ito sa pagmamanipulate ng element. Alright? So, how about the get siblings? Get next siblings.
Alright, so let's redeclare the value and assign natin with list item. So yung list item natin, tandaan nyo, parang siya yung pinakaunang LI lang. Why? Kasi siya yung LI na merong first child. Ayan, yun yung nilagay natin. Alright, so list item, get next siblings. Okay, so have natin dot next siblings. So yung kapatid niya. So save natin. So it's a text node. Ibig sabihin, ang kinukuha niya, right after dito, etong li na to, yung text node na spacing. Meron kasing count yun. So meron yung lesson dun sa kaninang child nodes. Okay, so kindly watch those lesson para maintindihan. Alright, so let's do another. Let's redeclare this value equal natin with the list item dot next element siblings. So next element sibling. So iba yung next sibling, ano lang siya, text node lang. Pati yung spacing kinukuha niya. Pero kapag element, so from the word element, kukunin niya yung yung element mismo na kapatid niya. Alright, so sino ba si list item? Ito siya. Alright. So, kapag kinuha natin yung next element sibling, try natin. So, check natin. So, sa tingin nyo, sino yung li na to? I think this one, yung list item. Ayan. Alright. So, kapag kinuha mo pa yung another dot, next element sibling, so, bababa siya. So, yung pangatlo na. Okay? So, ito siya. Yun yung pangatlo. And if you want to get, pabalik dito, so, instead of tanggalin mo tong, ano ba ito? Next element siblings, meron tinatawag na property of previous element siblings. So, save natin. So, babalik siya dun sa pinaka-list item. Ayan. Alright. So, ang tawag dito is get next siblings. And the last one before we move to the another lesson, natin yun, get free sibling or previous siblings. So, let's declare the value, assign natin with the list item. Then, meron tinatawag na previous siblings. Alright, so iba yung next element siblings or previous element siblings. Ito, siblings lang. So, technically, it's a text node yung ibibigay sa atin. Check natin. Ayan o. Sabi ko sa inyo, pag text node, pati space kinukuha niya. Okay, so, I think mas magagamit is yung mga element. Hindi. Pero, available to yung mga siblings na to at saka nodes. Child nodes. And, basta yung mga walang element. Available din siya. So, lahat. Alright. Then, yung kanina, yung merong list item dot previous element siblings. Previous element sibling. So, siya yung element. It's a null. O bakit null? Kapag sinabing null, it's a data types. Ibig sabihin, walang laman. So, sino ba yung gusto niya makuha? Kasi sabi niya previous element siblings. So, sa list, sa madaling salita, ito siya. Ito siya, tapos hinahanap niya yung previous element siblings niya dito. Wala na. Diba? Wala naman laman. Ang meron niya is, parent. So, kaya ang ibibigay niya sa'yo is null. I hope that it makes sense. Yun yung purpose nun. Alright? So, we're done with the, yung part no, children of children. Dito tayo natapos. Just imagine, ang dami kong sinabi and explain para lang dito sa lesson na to. So, kapag di ko in-explain yan sa inyo, hindi nyo rin magagamit. Alright? So, I hope that nag-enjoy kayo for those lesson, no? We're going to continue. So, I will naka-record to. I-upload ko ulit sa YouTube and please watch those lesson kasi kailangan para magamit nyo siya. Alright? So,